another episode ng ating vlogs. Badong Ratalis po. Pag-usapan natin ngayon, ito po, no? Ah, nagtataka po tayo bakit po pinagdududahan, no? Ang dami po nagdududa. Ibibigay po natin sa inyo kung bakit po itong mga tao ngayon ay nagdududa. Ah, sa naganap po na pinakamalaki, isa sa pinakamalaking nga. Ah, Uh, pagkasamsam ng droga sa Pilipinas, no? Bakit po kaya pinagdududahan ito? No? Oh? Uh, wala tayong makitang dahilan. <laughs> Kunwari. Okay, pag-usapan din po natin, ito pong, ah, uh, uh, yun po, nakita ko na po eh. Uh, nakita ko na na pangalawang beses na to na nirescind ng ating Pangulong uh, Marcos yung uh, kasunduang secret deal kung meron man sa pagitan ng sino mang presidente at ng uh, uh, kasalukuyan pong uh, si, uh, sino mang presidente o da nagdaang presidente uh, ng Pilipinas at saka ng China, no? Kasi mukhang paulit-ulit po tayo, mukhang hindi po natin matandaan yung mga ginagawa. Kaya ang hirap pong kausap, no? Nahirapan po talaga akong uh, uh, makipag-deal. <laughs> Nahirapan ako makipag-deal sa gobyerno natin ngayon. Yan po mga pag-usapan natin. Pero bago yan, kung bago ka palang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una sa balita, huli sa impormasyon. Kaya na ano pang hinihintay nyo? Pindot na. Okay. <laughs> uh, Bago po natin puntahan yung mga pagdududa. Yung Dubai po ngayon, no, uh, bumabaha po sa Dubai yung isa po sa pinaka uh, kasama po sa top 10 na best airport sa buong mundo. Eh baha po, no. Nakikita po natin uh, katulad po 'yan ng mga pagbaha sa Saudi. Eh may problema po kasi eh uh, ito pong uh, uh, karamihan, karamihan po dito sa na alaman ko. Karamihan po dyan sa uh, mga bansang desyerto. Ito ngayon lang ah. Kasi tayo rito, sanay na sanay tayo. No? Bah kahit po advance. No? Kahit po advance ang kanilang, ano, ang kanilang uh, teknolohiya. Kahit anyayaman nilang bansa. Nakita nyo po yung pinakamagandang airport. Baha. Ngayon lang po ako nakakita ng eroplano na binabaha. No? Talagang tapos lubugan po yung kanilang... Uh, mga mall na nasa ilalim uh, underground no kasi yung mga mall di ba siyempre gusto nila ma-maximize no meron po mga underground din po bumabaha po sa mga luxurious malls yung mga tao po na uh, naka ang description sa kanila yung mga kasuotan ay ay anong branded no may mga branded na kasuotan eh kasalukuyan pong uh, lumalangoy. <laughs> kasalukuyan pong ano eh nag uh, nakababad sa sa baha, no? Ah, uh, bagamat mayaman po, dito po natin sila talo. Yung mga bansang mayaman tulad ng Saudi, ito po Dubai kasi pag umulan po sa kanila, wala po sila. Eh. Helpless. Alam niyo po kung anong wala sila na meron tayo, no? <clears throat> Ah, uh, meron po tayong flood control. <laughs> sila po walang pa uh, naisip ko parang basic lang, eh. ang taas po para 4 inches lang po ang taas ng ano ng tubig. Ah, uh, yung yung binaha po kumbaga ay yung sukat ng tubig 4 inches lang. <laughs> eh naisip ko, oh, ano, bakit sila magkakaroon ng flood control? Eh, desierto yun. Okay, pero kasi nga po uh, yun pong dalawang taon, no, ito ah, dalawang taon po na uh, supply nila ng ulan. Bumuhos lang po sa loob ng isang oras. Kaya po talagang flash flood po ang naganap. Hindi po nila ine-expect. Kumbaga sa atin, yun, baka yung ulan na yun normal lang yan, baka naliligo pa tayo sa kanla ano na, no, sa kanila pala, pag umulan ng hindi nila, hindi kasi nila expected eh. Wala nga talaga, wala talaga silang flood control doon dahil po siya, desierto yun. ibig sabihin, yung saan pupunta yung tubig, wala po sila noon. Yun po ang absence sa kanilang, uh, ano, sa kahit napaka, napaka, ano ng kanilang technology. Wala pong mapupuntahan. <laughs> <laughs> eh, deserto nga eh. Hindi mo nga in-expect na uulan ng ganun ka. Kaya talagang problemado sila. Kasi parang kumbaga sa atin, kung sakaling umulan po ng yelo, hindi po yung yelo na eh, meron na kasi tayo naranasan umulan na yelo eh. Pero natutunaw agad. Pag nag-snow po sa Pilipinas, eh malaking problema po yan kasi hindi tayo sanay. Ganun din pala sila, no? Okay. Ah... Uh, Normal lang yun. Four inches. Putya, wala po yun sa Pilipinas. Tatawanan lang yan ng mga Pilipino. Kasi nga, may mga kanal tayo. May mga, ano tawag doon? Sa imburnal. Baka ni walang imburnal dyan. Baka yung, yung kanilang uh, mga sewage. Para lang po sa, hindi ko alam kung may sewage system dyan sa mga, sa mga bansang yan. Kasi normally, hindi talaga umuulan. Anyways, nangyari na yan. Pero, ha? Ito po ang katakataka kasi akala ko noon na yan na. Magkakaroon na ng ano, kasi nagbaba, yan na yung dulot na yan ng mga climate change. Di ba? Usually, yan yung una nating sinisisi, no? Climate change agad. Pero alam nyo po ba kung sino po ang culprit? Ang culprit po ang may, o ang may kasalanan ay yung uh, technology po, ni, technology po, yung cloud CD, uh, ano? cloud seeding na ginawa po nila. O, oh, ito po, kala ko nga, lokohan lang. Yung cloud seeding po nila, pag nakakita pala sila ng ulan, hindi nila control, ayun ang clouds, hindi nila na-control eh. Kasi nga, gusto nila magkaroon ng tubig para may maipon silang tubig, kung anuman. Nag-cloud seeding po sila, tapos hindi nila na-control. Yun po yung ano, no? Talaga, sabi ko, ganun pala yun. Totoo pala yung cloud seeding na yan. Bigla ko naisip yung dalawang uh, dal <laughs> dalawang uh, rally na, na inulan kami. Hindi kaya totoo na cloud seeding din. <laughs> cloud seeding din yung ginawa doon. Anyways, uh, yun po, no? So, hindi naman po yan yung uh, baka kasi mag katapusan na ng mundo. Mga ganun, may mga taong ganun. Uh, wag normal lang po kasi wala po silang drainage system. <laughs> walang drainage system, Diyan natin kayo talo. Okay. Okay, punta na po tayo rito sa ano no. Ah, uh, isa po sa kasi ah uh, walang drainage, oh, yun nga. Uh, isa po sa pinagtatalunan ngayon no. Ay, ito po kaduda-duda raw po. Uh, isang araw pagkalipas na uh, makahuli ng uh, uh, almost 2 tons, 1.8 na tonelada ng uh, pinag hindi na po na lang, kinumpirma na nila na shabu eh. 'no ay uh, uh, ngayon po ay pinagdududahan, sa social media po ang dami pong pagdududa. Pwede naman nating is isahin yung mga pagdududa na 'yan, no. Ito po Uh, ayon po kay Roque. <laughs> Halata naman niyan kung biggest drug hole. Bakit ka magpapacheckpoint? checkpoint? May katwiran din eh. Di ba? Lahat po ito, isa, isa sa mga teorya to, no? Sinasabi nila, kung alam mong uh, droga yung dala mo, bakit? Hindi kasi yung checkpoint po hindi, hindi po ano eh. May mga checkpoint po na regular checkpoint at meron po checkpoint na yung ginawa po para yung biglaan na checkpoint. Uh, ano bang tawag doon sa checkpoint na yun? Yung para may, may huhulihin kayo dahil nabalitaan ninyo na uh, may droga o kaya may sasabatin talaga kayo. Ito po ay normal, no? Normal na checkpoint po, no? Kung ang kung alam mo na droga yung dala-dala mo, bakit ka doon dadaan? Na, uh, 'di ba? Sa checkpoint, yung mga nag-checkpoint, bakit nila alam? Oh, ito pa ang duda ni Rocky, ah. Yung mga nag-checkpoint, bakit nila alam na shabu yun? Correct din. Usually, yan ay nagkakaroon talaga ng na specialized training para malaman kung ano yung shabu. At saka dinadala kagad ka yan sa laboratorio para makonfirm na shabu nga siya. Pero bakit alam nung ordinaryong mga nag-checkpoint na shabu nga siya? Ngayon, naka, nagkakaduda tuloy ang taong bayan. Totoo ba itong panghuli nito o ito ba ay isang stage? Ayan uh, na, ito ay uh, tanim, <laughs> scripted. Hindi po ako nagsabi niya na si Rocky po yan. Mamaya po yung aking pananaw, no? Bakit po? Uh, ano po yan, hole? Yung, kumbaga, yung pinakamaraming nasamsam. Okay, ano pa ba? Ito po, daming duda. Ito naman sinabi ni Manuel Sevilla. Now I see why many personalities see this was a stage It seems to me that the target of this drama is PRRD to shade PRRD. What what more to upstage the success of the maisug prayer rally, dan to shade PRRD's wo, uh, war on drug success. So dalawa po no uh, para makalimutan na yung uh, naganap na napakalaking bilang. Na antawag po ng mga tambilawan ay uh, ay nilangaw pero sa atin po na nakita <laughs> yung re, iba talaga mga tambilawan eh you no know? ang tingin nila nilangaw pero sa totoo lang po yun po ang pinakamalaking uh, political rally labas po ng mga uh, kampanya no sa mga kampanya po okay ikalawa yan po no, ah uh, pwede rin yun no. Sabi ni Manuel Sevilla, ito ay uh, mukhang stage to kasi pinag-uusapan yung maiisog eh. At saka bakit antira kagad ay war on drugs ni Pangulong Duterte? Bakit kung kung uh, ito ay totoo raw na tagumpay, bakit biglang magangantyaw na walang namatay? Uh, kakancawan kakantsawan yung war on drugs ni Tatay Digong, etc. Uh, magaganda yung mga punto po ng mga kumukontra, eh, di ba? <coughs> Walang S. Representatives. <laughs> okay. Tuloy po natin yung pagbabasa. Maraming salamat sa nagpaalala na dapat may esang House of Representatives. <laughs> okay, meron pa yan eh. Ito. Ah. So yung isa pa, yung bakit walang walang escort, di ba? Bakit walang escort? Ah, uh, bakit mag-isa lang yung driver? Ah, uh, tapos, kasya ba? Bakit yung almost two tons ay pagkakasya yun sa isang uh, sa isang poton para? <laughs> Hindi man lang daw nilagay Ka karaniwan daw po kasi, no? Ka karaniwan daw po sa mga drug ang ganyan. Yung nasasabat, tinatago sa ano, sa, tinatago sa Uh, mga anong tag doon nag-e-effort pa para itago di ba minsan tinatago sa mga sa mga kalabasa uh, kasi ang laki yung nahuhuli natin nakikita natin sa ibang bansa di ba nakatago sa mga sa mga kalabasa uh, minsan tinatago sa mga tibags na kunwari mga tsaa yung meron pang uh, meron pang uh, tinatago pa. Eto raw, parang ano, parang uh, kulang na lang sabihin ng ano na, sabihin ng shabu mismo, kulang na lang daw lagyan ng shabu kami. <laughs> Masyadong obvious na obvious daw na parang uh, gustong ipahuli. Ayun, uh, correct. Ngaganda yan. Uh, there is always an effort to conceal, di ba? Yung iba, no, na droga tapos kung 13 billion yan, alam mo niyo po, napakalaki pong pera nun Para po, oh, ang sasabihin naman, napakatanga ba nung drug lord? Na 13 billion, pakakawalan niya lang. Biro nyo, walang escort, walang, uh, hindi, dum hindi man lang iniwasan yung, yung, parang hulihin niyo ko, parang humihiyaw yung mga shabu na, hulihin niyo kami. Parang ganun eh, you no? Know, na, uh, masyadong abnormal. Hindi po siya normal practice ng isang matinong negosyante. <laughs> Kasi negosyo po yan. Eh. Tinitreat po yan na, na, na isang malaki negosyo. Ang negosyo po kahit isang milyon, di ba? Real talk po. Milyon lang ang pinag-uusapan. Eh. Ah, nagpapataya na sa milyon. Yan pa kaya 13 billion. 13 billion uh, plus, no? Yung sinasabing halaga niyan. Walang walang ka-effort-effort effort na itago talaga. Okay. Pero po pwede rin, pwede rin naman, ito may nabasa ako, ma masyado siyang ano eh, ipagpalagay na, di ba? Ipagpalagay na na uh, meron. Ito po, maganda yung sinabi nito ni Nina. Parang, bagamat sarcastic yung kanya pagkakasabi, pero, kung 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 uh, pangangatawanan niyo kasi na totoo. O oh, eto po 'yun. Grabe. Garapalan ng pagbebenta ng shabu ngayon. Panahon ni BBM. Hindi na tinatago, nakalagay na lang sa transparent plastic ang 13.3 billion worth ng shabu. Three transport gamit ang van in front of the public eye. No? Harap-harapan na. Wala nang 'di ba? Kung yan po ay totoo, tignan nyo sa isang banda, maganda rin yung punto nito ni, ni, na Bellatrix eh. Kung yan po ay totoo, grabe na po ang bentahan ngayon. Tuneto ni Lada. Wala na pong, uh, wala na pong pakialam sa plastic na po na transparent. Buti pa yung plastic, transparent. Yung mga budget natin na 500 billion, ayuda. Naisingit pa. Walang transparency kung saan ginagamit yung mga budget natin. Buti pa yung shabu. Very transparent. Grabe naman. Parang uh, kaya po nakakapagduda. Hindi po ba? Hindi uh, eh, eh, po ako yan. Ako po, naniniwala ako. Eh. Ha? Naniniwala ako na totoo yung naganap na yan. In fact, E isa pa pala. Yung karamihan po sa mga pag nag, nakakuha po ng ganyan, yung mga pulis na humaharap, talagang pag nagsalita ayon, ito po ay inoperate namin, dahan-dahan po namin to. Bakit po ang presidente yung nakakaalam ng na lahat ng operasyon? Tapos may isang pulis po na, na may isang pulis po na nagsalita na ah uh, meron pa pong uh, sinabi yung Pangulo na pasensya na kayo kasi itong mga kapulisan natin, hindi ito sanay, na, uh, sa, uh, sanay na magsalita tungkol uh, sa, hindi ito sanay na magsalita ng, uh, sa press. Bakit po merong, an anong tawag dyan, no? yung kung ano man yung uh, maging kapalpakan itong pulis na to ay pagpauminan nyo na kasi hindi talaga siya sanay. Eh samantalang yan, di ba? Pinapractice po yan eh. Yung mga ano po ang nagsasalita mag, dyan, ganito po. Pero kung, yun nga po yung isa pang kaduda-duda, no? May nagsabi po, kung, kung yung polis na yan, talagang involved sila na, na, la ano nila, kaya niyang ikwento. Ito po, aso uh, as of uh, uh 5.30 a.m. ay sinundan na namin itong na to. Nung nakarating po rito sa ganitong lugar, eh pinagdudahan na namin dahil uh, uh, ganito po no na, na yung kaya niyang magkwento. Kaya pagdating po rito sa checkpoint ay pinara na namin no, naabisuhan ganoon sana no. Yung medyo kapani-paniwala yung mga kwento. Eh nagkukwento yung pangulo natin eh. Napaka alam niyo po ang husay po ng intelligence po ninyo, Mr. President. Alam niyo po naganap sa lahat ng operasyon ito ay uh, bahagi ng uh, hindi pag ma hindi natin minamadali Itong ah? ating ano ay wala pong namatay ah, ang point ko alam na alam niya yung operasyon ng ng kapulisan tungkol po rito sa shabu pero yung dalawang taon na siya hindi niya alam kung may secret din ba o wala Yung mga operasyon po na katulad nito, alam po ng Pangulo lahat, pati detalye. Pero po yung mga kasunduan, at kung may pinamigay yung dating presidente sa isang bansa, clueless. Uh, at ang pinakamalupit po, ito po pinakamalupit ah. Uh, Ayan. Yan po yung mga ilan. Kung meron pa book po kayong uh, uh, naiisip, pwede nyo naman pong ihabol, no? nasabihin. <laughs> ay isa pa pala, isa pa pala. Ito po hinahabol nila, you no? Know? Na uh, ano daw kasi yung uh, si Pangulong Duterte po ay natabunan na. Si yung coach si Coach Bokbok talagang ano eh. Ay natabunan na raw yung war on drugs. Yung six years na war on drugs ni Pangulong Duterte natabunan na. na. Ganon po kahusay ang ating pangulong ngayon. Congratulations. Alam po ninyo, ito ha, ah, mag-real talk tayo ah. Pwede pong ano eh, pwede pong ah, dahan-dahanin. <laughs> Biglang Dahan-dahanin lang natin. <laughs> Alam niyo sa totoo lang po, pwede pong ano eh, pwedeng uh, ito po ay uh, uh, pwedeng totoo po talaga. Di ba? Pwede pa siyang po, po, siyang maging katotohanan pero tignan niyo po yung mga tao. Bakit po mas pinaniniwalaan Pagpalagay nating totoo? Kasi uh, dalawa lang naman 'yan, maniniwala ka na totoo 'yan o hindi ka maniniwala na totoo 'yun. Ipagpalagay na nating totoo. O uh, wag tayo magduda muna. No? Na yan ay totoo. Ay, may problema pa rin po ang pangulo natin. Kasi mas pinaniniwalaan ng tao yung mga nagdududa. Alam, alam nyo, yung, yun yung, yung pinakamasakit kung ikaw ay pinuno. Kung tama man na wala pong... Ako, doon ako sa ano eh, sa uh, may regularity. Walang halimbawa, totoo talaga. May problem, malaki po ang problema ng ating Pangulo. Alam nyo kung bakit? Kasi papano po Uh, mas nananaig yung pagdududa ng mga tao kaysa sa tunay na ganap. Ito po kung kung totoo talaga pag ako pinagpapalagay ko na may, may regularity na meron pong wala pong duda. Oh, yan po ay totoo. Naniniwala po ako na totoo na nakasabat sila ng 13.5. Kaya lang po, yun ang tingin kong problema, no? Yun ang tingin kong pinakamalaking problema ng administrasyong ito. Kasi lagi silang pinagdududahan. Lagi pong may duda na. Imaginin po ninyo kung totoo yun, no? imbis na pinararangalan. Imaginin po ninyo kung si, si Pangulong Duterte yan. Wala pong duda yan. papalakpakan tao, papalakpakan na media. No? Biruin mo, 13.3 billion, walang namatay. ang question, yung mismong lahat na nang gagawin ng gobyernong ito, pag ganyan po yung pamumuno, no? bakit kaya? Alam ko may sasagot dito sa FB. Kaya naman pinagdududahan yung Pangulo namin dahil sa mga katulad mo ba doon? Wala ka kayong ginawa kundi manira. Di yeah? ba? sabihin nyo, inunahan ko na kayo. Sasabihin ng mga taga-FB. Wala kasi kayong ginawa mga Duterte kayo kundi si BBM kaya pinagdududahan na. <laughs> Di po ba? Pero question po ng leadership yan. Ah, oh, kita mo nagalingan siya. O oh, gagka, sobrang galing mo. Ikaw na kaya maging pangulo. No? Ang tanong nga Martin, Marlon, bakit marami nagdududa kahit tama na yung ginagawa ng Pangulo ng Pilipinas? Sa totoo lang, kahit po totoo yan, mas nangingibabaw na po yung pagdududa. Ibig sabihin, pag ganyan na yung leadership, mahirapan na. Ang tanong uli, hindi ba napakaraming vloggers, napakaraming mga uh, katulad nito nila Marabilias, nila Jarrett, bakit yung pagdududa sa Pangulo hindi nyo mabura? Bakit wala kayong kakayahan na ipagtanggol? Kayo rin, mga alam ko maraming fans club dito ni BBM, eh, lalo na po sa FB. Questionin nyo yung sarili nyo. Bakit yung mga vlogger nyo walang kakayahan na ipagtanggol si BBM? Bakit yung mga vlogger nyo hindi kayang uh, maging kapanipaniwala si BBM at saka si Martin? Alam ko kasagutan kung bakit. Alam nyo kung bakit? Ang kakayahan ng mga vlogger nyo, manira sa mga Duterte. Wala silang kakayahan papano iaangat yung uh, trustworthiness ng Pangulo ng Pilipinas. Wala silang kakayahan para maging kapanipaniwala yung Presidente. Hindi nila kayang ipromote yung Pangulo ng Pilipinas dahil ang kaya nila siraan yung Duterte, ang paraan nila ng pagpopromote kay BBM ay paninira sa Duterte. Dilaw na dilaw eh. Dilaw na dilaw. Di ba? O kaya ganun yun. Kaya may problema kayo, may problema ang ating pangulo sa sa kanyang ano, sa trustworthiness. Kaya si Martin hindi umaasenso sa mga kahit na anong sabihin na natin na may bayad o walang bayad. Wala naman pong problema. Hindi. Kasi may umamin eh, nabayaran eh. Si Makagago, umamin na nagbabaya. Siya ang highest niya, di ba? Sabi niya, bakit kahit na anong gawin ninyo, hindi nyo mapaangat si Martin, hindi maging trustworthy si PBBM. Alam nyo kung bakit? Simple lang. Ang training ninyo, siraan yung Duterte at isang ang hirap din kasing ibenta yung produktong lokbu. <laughs> Di ba? Parang kasi nagtinda ako ng ano eh, nag-special offer ako eh. Kahit na anong gawin mo, basta ah uh, bulok yung tinitinda mo, hindi mabibili. Hindi rin mabibili. Kahit na anong sales talk mo. Eh, lalo na kung hindi ka nagsa-sales talk. Parang kumbaga, nagtitinda ka ng paninda mo, yung paraan mo na pagtitinda ganito. Bilhin nyo na tong produkto namin kasi yung produkto nila bulok eh. Hindi yung kagandahan ng produkto nyo eh. Yung binibenta nyo. Hindi yung katangiang ang magaganda ni Pangulong Marcos ang yung pinopromote, kundi yung kabulukan ni Duterte. O, ganun kayo magtinda, kaya walang bumibili. Okay, punta po tayo rito. Sa... Katulad po nito, Paano nga naman yung ibebenta rin naman yung tao kung ang gulo-gulo po talaga? Niresearch Nire ko talaga to kasi hindi ako makapaniwala na nakalimutan na natin lahat na meron na pong pronouncement si Pangulong Marcos nung simula pa. Ano po yung pronouncement ni Pangulong Marcos? Niresend niya na lahat ng mga kasunduan na hindi niya alam. Basahin ko po sa inyo. Kasi ganit, eto po yung bago, no? Sabi po ni Pangulong Marcos ngayon, ay uh, may bago po siya. Sabi ko nga rito, pangalawa na to eh, no? Eto po. Marcos, hits secret deal anew. I'm rescinding it. So, wala na pong problema sana. Hindi po ba? Eh, nire-rescind. Ang rescind po yung bisa na niya. So, sabi ni Pangulong Marcos ngayon, ha? Ah, wala siyang nakitang ano, wala po siyang nakitang uh, written. So kung meron man secret deal, pinapawalang bisa ko na 'yan. Tanong ko po Mr. President, ilang beses nyo po bang ipapawalang bisa yung <laughs> Ilang beses po ba kayo mag uh, magpapawalang bisa, no? Kasi nagtataka na ako. Pawalang visa kayo ng pawalang visa eh. Ilang beses po ba dapat tayo nagpapawalang visa ng mga kasunduan? Alimbawa, ah, eto po ha. Tignan ko lang yung sinabi nyo nung... Uh, <coughs> Saan na ba yun? Titignan lang po natin yung balita nung nagdaan. Eto po, sa inquirer. Ang pecha po nito ay... Uh, August 10, 2023. Pack on Ayungin rescinded if there's any. Oh, ito po ang sinabi niyo noon, ha, Mr. President. Uh, I'm not aware of any such arrangement or agreement that the Philippines will remove from its own territory its own ship in this case the BRP Sierra Madre from the Ayungin Shoal. Kasi po Ah uh, paalala ko lang bakit to sinabi nyo ha Pangulong Marcos. Sinabi nyo kasi yan nung binomba po tayo ng uh, alam ko to unang pambobomba o oh, basta kagagaling lang ng pambobomba. Binomba po tayo. Ng akinan uh, uh, yon water cannon po tayo. So ang sabi ng China, kaya namin kayo wi water cannon kasi hindi kayo sumusunod sa kasunduan namin ng dating yung pangulo na yung BRP Sierra Madre tatanggalin. Oh, ngayon dati pinagtanggol niyo pa yung mga dating pangulo, hindi kayo naniniwala sa China, Mr. President. Hindi kayo naniniwala sa China noon. No? Oh, sabi ng uh, sabi niyo sa China, I'm not aware of any such arrangement or agreement that the Philippines will remove from its own territory, its own ship. In this case, the BRP share madre from the Union in And let me go further. If there does exist such, an agreement, I rescind that agreement now. Bakit po, nung, na, nung kinatwiran ng China, kaya tayo binomba noon, ha? bakit po kinakailangan yung sabihin na hindi kayo naniniwala sa China? at nire-resend nyo kung meron man. Ngayon, eto po, sinabi na naman ng China dahil napahiya sila, dahil ang dami nagkundi na sa kanila. Thank you very much muna sa nag-member. Hoy, kayo sa Facebook, wag lang nanood, na nood, magpa-star po kayo. Sino ba yung nagpa-member? <laughs> ano kung mababasa yung nagpa-member? <laughs> May problema. Tandaan nyo na lang nga. Mamaya ako na nababasahin. Okay. Tapos ngayon na naman, may secret deal naman sinabi. Secret deal, secret deal. Eh, neresend yun na naman yung secret deal. Ilang beses po kayong mag maniniwala sa China at ilang beses nyo pong uh, babali, uh, pinapapawalang visa. No? hindi hindi po, po pwedeng bilang pangulo ay hindi nyo po alam kung may secret deal o walang secret deal. E samantalang noon sinabi nyo na noong 2023 na kung meron mang kasunduan, pinapawalang nyo na. Ngayon, nagsabi lang yung China na may secret deal. Kaya kayo binomba. Kaya tayo binomba. Babalik nyo na naman yung bakit nakipag-secret deal si Duterte? Ano yung, ano yung, pinamigay ni Duterte? Anong pinamigay? Wala nga secret deal eh. Ang problema po kasi, hindi kayo nagtatanong sa mga taong karapat dapat 'yong tanungin. Ano sabi ni Pangulong Duterte? Dalawa po yung dapat nyong tandaan, Mr. President. Una, sa kinu-question nyo na uh, naguguluhan kayo. Sabi ni Pangulong Duterte, kung tinanong mo lang ako, <laughs> di ba? Hindi ka sana gulong-gulo kung tinanong mo si President Duterte. Eh hindi nyo tinanong eh. Kung sino-sino tinatanong nyo. Tapos magtataka kayo kung bakit kayo naguguluhan. Yun po, yun po yung nakakagulo sa mga Pilipino. Kung kayong presidente naguguluhan, dalawang taon na kayong presidente, hindi nyo pa alam kung may secret deal o wala. Ikalawa, tinatanong nyo kami, sa amin nyo tinatanong niyo si Pangulong Duterte, ano pinamigay niya? Hindi niyo po alam kung may pinamigay o wala. Hindi niyo po alam yung mapa natin. Tanong niyo po sa mga <laughs> alin dito. Tanong niyo po sa AFP, alin dito yung dating atin na pinamigay ni Duterte? Hindi po ba, po ba pwede yun? Hindi po ba pwedeng... Hindi, hindi po ba pwede na, ay, thank you very much sa 10 stars, Kuya Ben. Hindi po ba pwede kayo magtanong sa mga tauhan ninyo o sa intelligence? May intelligence pan po, billion-billion po intelligence pan. Hindi po uh, po ba pwede na itanong ninyo sa intelligence ninyo kung meron talagang pinamigay si Duterte? Kasi ano yan, nilihim? Baka naman binigyan ng regalo si Xi si Jinping ng kung ano, hindi po teritoryo. Imposible po mailihim sa inyo na na, na, na migay tayo ng teritoryo. <laughs> okay. So sa madaling salita po, eto pong pagdududa natin maske dito sa mga sa nasamsam. Napakahirap makinig NFA. Ah, mahirap po bakay makinig. Sige. Ah, uh, wag na po kayo makinig. <laughs> ano? <laughs> Sa madaling salita po, ito po ay usapin ng nagtitiwala pa po ba 'yung mga Pilipino kay Pangulong Marcos? Kasi kung lahat po ng mga achievement nyo pagdududahan. Eh kasi po, alam niyo kung bakit? Pinag binibigyan nyo 'yung alam na alam namin na totoo. Binabaliktad nyo eh, 'di ba? sinasabi nyo ngayon na mas maganda yung yung war on drugs nyo kaysa war on drugs ni ni Pangulong Marcos. Kayo mga BBM uh, ay mga tambilawan vloggers. Dati naman kayo mahilig mag uh, ano, mag uh, ah, mga big time na kayo ngayon, hindi na kayo pwede ng kalye Di ba mga nagkakalye sarbe kayo nung araw? Subukan nyo kayo magkalye sarbe. Tanungin nyo, ano mas gusto nyo? War on drugs ni Duterte o war on drugs ni Marcos? Yan lang.